Joining us over the phone is the COMELEC Supervisor of Negros Occidental. We have Attorney Ian Lee Ananoria. Attorney, welcome diri sa Action Radio Bacolod, si Action Art. Mayang gabi, Action Art. Mayang gabi, man sa kapamati. Salamat kid sa time. Attorney, kayo na daw nag-meeting na kamo sang PNP and Philippine Army. Anong mga specifics nga gin-discuss ninyo kayo na, sir? Kagapo, nag-RJSCC na kami sa regional level. Okay. So may mga issues kami gin-discuss like mga security plan, mga roles namon during the election. Mm-hmm. So a very fruitful discussion. Okay. Pero diri sa local, sa province nga level, why pa kamo ka meeting, sir? Sa Friday, we're planning to conduct our Provincial Joint Security Command Center. Command ang amon nga coordinated conference together with all the election officers sa probinsya. Okay. But subong niya do ko budlay pa man, attorney, no, just like what I had mentioned a while ago. Siling ko do ko budlay paniguro mag-determine ka kung din ang mga area of concern, ang area nga may intense political rivalry since nga why pa man sila naka-file sa COC, sir, no? Yes. Ang pinaka-primary determining factor is ang heated political rivalry. So after sa filing, after validation na siya sa PNP, maybe mga mid-September makapagawa na kami listahan. Mm-hmm. Okay. Sir, since nga, attorney, since nga sa August 28, by Monday, mag-kick off na ang filings ng COC, which is a very important ini until September 2. Sa tanan nga magkandidato in the whole province, may ara mga areas nga waya sa opisina nila, kundi may request sila nga daw dako-dako nga areas. Pila gani kabilog ning areas nga daw hindi sa office nila? Sa akon nga except mapud Bacolod or sa Robinsons, ang Murcia na nagsaylo man, man damo man iban. I think mga lima five other municipalities or cities nag-request for transfer. Nag-approve naman. Now, sa mga kandidato, no, nga sa mga nag-ambisyon to be a candidate, kag mag-intra sa arena sa politika sa barangay SK, anong panugyan mo sila, attorney? Yes, at this time, very important ang ilang COC must be completely filled up. Wala sang blanco, duly notarized. May documentary stop, may picture nila, inang correct form. Like for example, kung daganan kaya punong barangay, dapat punong barangay nga kung fill upan mo. Kung kagawad, gid. Kaya so I had this experience sa una na pag-isipay na buto, ang iyagali nga gintaganan is kagawad. So instead niya barangay captain, kagawad daganan niya. So ito sa misunderstanding. So nagdaog siya pero hindi kapitan, sa kagawad lang. Hindi. So make sure nagdagana nila eksakto gud nga posisyon. Correct, no? Teka, lakakapangampanya, nagastusan ka na to, ikaw magwa sa baluta, todo yang imo ngalan to sa kagawad, hindi na naiguro ma-change siya? Hindi na. Kaya na voted for ka as kagawad or for that position. It actually happened. It was, tingala mo para natabo. Gani, no? Pero do ka-isolated siguro nga kaso nga muna. Yes. Pero na experience, kaya dapat ang form nga isubmit nila, kagawad gid or barangay captain, or kung sa SK chairman gid or SK kagawad. And much better, nga hindi kaya mag-file, ngayon nang daw dali na lang matapos ang schedule sa COC filing? That is correct. The earlier, the better. Pero sumong attorney, no, sa inyo sining pag kundi may mga teachers kita nga mapaidalom sa training, more or less ano ini kag kay pag-intindi ko kung i-check pa ni kung may mga candidates dira nga paryente sa mga teachers nga mga serve sa election kung matapos ng filing sa COC, di ba? Yes, that is correct. Finalize pa ng listahan nila after sa filing. Kung related sila, I think within the 4th civil degree, disqualified sila to serve sila ng barangay. But they can also serve in another barangay within the same municipality or city.
Pwede gali, pwede. Isa-ila sa mga barangay, of course. Lain na sa barangay. Yes. Sir, ang ganban, nano ang mga dapat tandaan diri sa mga pumuluyo and especially the candidates? Ano gani ang kick-off siniman? Yes, that's a good question. Sir, kini nga 12 o'clock sa Sunday or Monday na 12 a.m. sa 28. Simultaneous launching kami. So may mga checkpoints kami i-launch. Oh. So sa 27, basta midnight between 27 and 28. Correct. Ma-simultaneous kami. So may ganba na in effect that time. So hindi lang sila magdinala na sang ilang firearms, even duty license, kay ginaano na suspended tanan nga permit to carry. Unless siguro kung atong time nga may ara pa sa pag-process ka may exempt ikaw via online nga application kung may secure ka sa tuyati pwede na iguro ya. At sa subok may ara pa man kasi June 4 pa na namon ginsugura ang application. Okay. So most likely may ara na issue nga mga certificate of exemption. May ara man kay subong bag-ong provision nga mga full exemptions, no? Like mga judges, mga prosecutors, okay, mga high-risk individuals ba lang, may listahan na to. Mga senators, so may sila full exemption. You don't have to come up with a certificate of authority to carry. Okay. But ang lang normal, ang like permit to carry or ang LLTF. Yes, pero take note nila nga ining mga manugihaw ni Blang nga iban nga sulusukbit ka kutsilyo siling ko basi madakop ni sila ya because of the kumilik gunban kiti ang mga patalom ni do ma-include ni sa dakpanay attorney. Yes, the weapon na siya. But as long as they can prove nga mo na ilang livelihood, I don't think dakpon kita sila. Okay. Importante nga kung livelihood kay kung gingamit mo na sila niya kag ibalibad mo lang ti dugangan pag ginangimo at tubangon Ate problema din na. Pero diri sa Negros, so padaway manggikita sa daw natumod sa mga problems sa mga different municipalities and cities, no? As of now, wala pa man. There are may mga spurts of insurgency. I think may election, si Premier Chancellor sila propaganda. So, amo nang ganadagdayan ng communist terrorist groups. Kaya pala nabasahan ko sa national, may ara daw task force nga tungkuron against sa task force bigay, no? Ining parte sa vote buying, no? Diri sa aton mag-create magita sa Negros. Yes. Tanan nga levels from regional, provincial to city and municipality, may task force kontra bigay na. One of our innovations to combat, if not to stop, ang vote buying during elections. Okay. And not necessarily that when you talk about vote buying, kwarta nga ginabakalan na literal, no? Kung pwede na nga in exchange ng boto, mga promises, pwede ma-count attorney, di ba? That is a good point. Malamang vote buying is not only money, but ang nabutang na sala for any consideration. Okay. Yes. So, isundo namon ni sir nga mga updating development. Finally, siguro, kwaon ko lang imo tempo liwat, panugyan sa public and all those who are planning to run in the Barangay Inisque election. Lanong imo advisory, attorney? Yes, ang barangay issue, ito ng pinaka-heated nga elections sa experience ko. Ang election is only one day. Ang inyong relationship as a family, as neighbors, lifetime na yan. So, na focus at sa plataforma ng gobyerno, mga programs, and do not take it too personally. Yes. Sige. Attorney, keep in touch kami sa imo for some updates. Salamat gid sa time, halong gid permi. Thank you, man. Action Firing Line. Si Attorney Ian Lee Analoria, song iya sininga